nung may dala ng virus. So, within the member of the family, kayo lang muna ho ang nasa pamamahay ninyo. Huwag muna ho kayong tatanggap ng bisita. Yun ang purpose ng checkpoint. Yung mga hindi taga-barangay ay hindi mo na ho po pwedeng pumasok kung hindi emergency o importante ang kakailanganin o nagtatrabaho sila sa barangay. Once na sila ay worker doon sa barangay na yon, pwede ho silang pumasok. Pero kung pupunta lang sila para bumisita, makipagkwentuhan, o mag-a-attend ng birthday or what, wag na muna ho. Ingatan muna ho natin pamilya natin. Sa kada Kapampangan, ang pinakamaganda ho natin gawin ngayon, proteksyonan natin ang pamamahay natin. Yun ho ang unahin natin ngayon. So, sabi ko nga kanina, kung tatawagin natin ito, residence lockdown, hindi ho kailangan ng buong probinsya, hindi ho kailangan ng buong munisipyo. Unahin natin yung pinaka-roots talaga, yung bahay ho natin, yung pamamahay natin. Doon ho natin simula ng paghihigpit. Huwag ho kayo magpapapasok ng ibang tao na hindi membro ng bahay na yon. Maraming salamat, Governor Dennis Delta Pineda. Anytime, anywhere, opo, tumutok lang sa CLTV 36 para oras-oras alam ho natin kung ano nangyayari, hindi lang ho dito sa Pampanga, kundi sa Central Luzon. Hanggang sa muli, Gov. Salamat. Thank you po. Umakyat na sa 28 ang bilang ng mga empleyado ng Department of Education, Zambales, na nagpositibo sa COVID-19 matapos dulo sa isang seminar. Nahawaan na rin ng coronavirus ang 7 empleyado ng resort kung saan idinaos ang naturang aktibidad. Magsasagawa naman na ng investigasyon ang DepEd Central Luzon kaugnay ng insidente. Ang detalye sa report ni Rainiel Pawid. Mula sa siyam, umakyat na sa 15 ang DepEd Zambales employees na nagpositibo sa COVID-19. 7 sa resort workers naman kung saan idinaos ang seminar ay nahawaan na rin ng coronavirus. Ayon sa mensaheng ipinadala ni Zambales Health Officer Dr. Noel Bueno, ang 7 bagong kaso ay mula sa Bakasyonan Resort. 300 empleyado ng kagawaran ng dumalo sa nasabing seminar base sa investigasyon ng Provincial IATF. Sarado na rin ang Fantasy Beach Resort at Bakasyonan Resort and Conference Center na naging seminar venues. Wala pa rin tugon sa CLTV News ang pamunuan ng mga nabanggit na resort. Ang Department of Education Region 3 naman sinabing magsasagawa sila ng sariling investigasyon kaugnay ng seminar. Sa kanilang official statement, binigyan diin ng kagawaran na ipinagbabawal pa rin ang pagdaraos ng face-to-face seminar at trainings. Maaari naman umanong magsagawa ng mga seminar via online. Samantala, patuloy naman nagsasagawa ng contact tracing sa lalawigan dahil marami ang nakasalamuhan ng mga DepEd employee na dumalo sa nasabing pagtitipon. Dahil sa insidente, 1,022 na ang confirmed coronavirus cases sa lalawigan. 70 sa bilang ay aktibong kaso, kabilang na riyan ang mga DepEd employee at resort worker. Rainiel Pawid, CLTV News. Maglilinaw lamang po, no? Kanina po ay nabalitang 15 po ang nagpositibo dyan sa DepEd Zambales. Ngayon po ay umakyat na nga po sa 28. Pagbabalik ng CLTV News, lockdown sa Tarlac, walang katotohanan. Ayon yan sa Provincial IATF. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita. Choose 3, 2, 1. Or what about choose your world? Choose the X1. Calling out my phone. She's taking
Anyang Marcalpa Farmlands, Quezon, Pampanga. May giyang libangan da ring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang kanan. Kanita, sobra la karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea kingamon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Kaya ti Pampanga, ating papingbalay na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakman mo na ba yung kamaro? Nung alipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sagdan mo. Kanyaman! Luis Tarok, ing mapanwaluda ring manukang ortelano at obrero. Bibay tiyaking San Luis, Pampanga. Inampang nenging kayang biye, pang sumaw pat sumuyo kareng kalulu at duhagi. King kaduang gerang mundial, supremo yang menimu na king revolusyonaryong hukbalahap, ing hukbong bayan laban king Hapon. Kapamila taning liderato na, reng mga rakal na baryo-baryo ni Tarlac, Pampanga. Lubos lang ikapos king gobyernong Hapones, bayo la patintang ding Amerikano pa si bayo. Ay ba't na ning gera, di nagalya at menyang buya bilang kongresista na ring talapagobra. Kitong galiya bang nilaluya ing agraryong reforma at tinugliksane ing pamangapkam na ring Amerikano king katamong gabon. Iyanguya biye edad siya mapulot netong banuang 2017 tega na ding bunying bayani ning Pilipinas. Bayaning Kapampangan, ing talapanwalu da ring malukang kabalen. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Pinasinungalingan ni Tarlac Governor Susan Yap na nag-anunsyo siya na magkaroon ng provincial lockdown dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19. Hindi lockdown kundi curfew ang ipatutupad sa buong lalawigan bilang bahagi ng pagkontrol sa posibilidad ng COVID-19 surge. Narito ang report ni Reynald Pawid. Ang notice na ito na mula umano sa Office of the Mayor ng Bayan ng La Paz na may petsang March 17, 2021 ang nagdulot ng pagkalito para sa mga Tarlakenyo. Nakasaad kasi sa abiso na may possible lockdown mula March 18 hanggang April 18 sa buong lalawigan ng Tarlac. Agad namang nilinaw ni Tarlac Governor Susan Yap na walang katotohanan ang naturang anunsyo. So there's no talk of lockdown unless ang lockdown ay manggagaling sa national but from the region. But sa atin dito, there's no, ewan ko kung saan po galing yun. Nilinaw rin ni Yap na wala nang hinihinging medical certificate para sa mga papasok ng lalawigan. Kinakailangan na lamang mag-register sa contact tracing app ng Tarlac at magkakaroon pa rin ng random checking sa mga biyahero. Open naman na yung borders natin. No? But nag-usap tayo po, PDN at saka ang PNP para magkaroon na lang ng random check lang. Ayon sa datos ng Provincial IATF, higit 2,000 medical frontliners na ang nabakunahan ng Sinovac vaccines simula noong March 7. Pero upang maiwasan daw ang pagtaas ng kaso ng COVID-19, magpapatupad ng 10 p.m. to 4 a.m. curfew simula March 20 hanggang April 4. Gayunpaman, hindi gaya ng Bulacan, walang liquor ban sa probinsya ng Tarlac. Subalit bawat LGU ay maglalabas umano ng kani-kanilang localized health at safety protocols.
Base sa latest COVID-19 bulletin ng Tarlac, 2,155 na ang kumpirmadong kaso sa lalawigan. 1,699 ang recovered, 81 ang namatay at 375 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbalik ng CLTV News, CLTV, 14 na taon naglilingkod sa Central Luzon. Natiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. Take that journey now with a Changhe Journey MPV M60. Changhe. Change your drive. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Sa ika-14 na taong anibersaryo ng CLTV, ipinangako ng istasyon ang patuloy na pagbibigay ng makabuluhan, napapanahon at lokal na impormasyon para sa mga mamamayan ng Luzon. Inilunsad din ng network ang bagong slogan na Sumentro sa Katotohanan. Si Rainiel Pawid ang may balita. 14 na taon nang nakalilipas simula ng unang sumahimpapawid ang Pampanga-grown local television network na CLTV 36. Naging tulay ang istasyon para ipakita ang mga napapanahon at makabuluhang istorya, hindi lamang sa Pampanga maging sa 6 panglalawigan ng gitnang Luzon. Mula sa panahon ng bagyo, lindol at iba pang kalamidad, naging sandalan sa pagbibigay ng impormasyon ng mamamayan ng Central Luzon ang CLTV. Kaya naman sa patuloy na pagbibigay serbisyo publiko, ginarantyahan ni CLTV President and General Manager Sonia Soto ang pagsabay ng stasyon sa iba pang makabagong pamamaraan ng pagbabalita at pagbibigay kaalaman. So we embrace digital media already. So aktibo ang website natin, aktibo ang ating Facebook, aktibo yung ating YouTube. We produce digital content. At sa kabila ng pagsabay sa digital broadcasting ng mga programa, hindi naman inalis ng CLTV ang bukod tanging marka nito na minahal ng publiko, ang pagbandera ng galing, kultura at tradisyon ng rehiyon. Magtatagumpay tayo, not to serve oneself, but to serve the community and to fulfill the mission that our founder, Mr. Levi Laos, has set forth to be an enabler of public good, to champion local pride. Not only Kapampangan pride, but Filipino pride. Kasabay ng pakikibaka ng lahat sa COVID-19 pandemic, pangungunahan din ng CLTV ang pagsugpo sa infodemic o pagkakalat ng mga maling impormasyon. Sa 14th year anniversary ng network ay inilunsad nito ang bagong slogan na Sumentro sa Katotohanan. We want this year, on the occasion of our 14th anniversary, to live the theme that we have chosen for our anniversary, which is CLTV, anytime, anywhere, I choose truth. Dumaan man ang maraming pagsubok, mananatiling sandalan ng katotohanan ng CLTV hindi lamang para sa mamamayan ng gitnang Luzon, bagkus para sa lahat ng Pilipino. Saan man, kailanman, katotohanan. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.
pagsulong ng ating inang bayan. Bawat tahanay may liwanag sa pag-ibig ng laan. Walang talo, laging wagi sa laban ng buhay. Wagi ka pagkat ang tinig mo ngayon'y narinig. Wagi ka dahil pagkilos ay sangalan ng pag-ibig. Wagi ka sa talino mo ay dala ka ng bansa. Wagi ka sa iyong tagumpay, may bahagyan niya ba? Gumagaan itong buhay, mundo'y patuloy na ikot. Dahil may ikaw, mabuhay ka, babaihan. Wagi ka, babae kang pinagpalang. Wagi ka. Experience and discover Japan. Only here at CLTV 36. Sa krisis na ating kinahaharap, sandigan natin ang tamang impormasyon. Huwag basta-basta maniniwala sa natatanggap na impormasyon o mga mensahe mula sa mga hindi opisyal na source. Makibalita lamang sa mga eksperto, otoridad at mga lehitimong news agency para makaiwas sa fake news. Kaya tumutok sa pinagkakatiwalaang puwersa ng balitang lokal dito sa lalawigan at rehiyon. Kasama niyo kami sa paghahanap at pagharap sa katotohanan sa ating paligid. Tandaan sa panahon ngayon, higit na kinakailangan natin na may alam at may pakialam. Ako si Justin Dizon. Go BP Ronaldo. Paulo G. Santos. Ako si Rainier Pawid. Si Nicolette Henson Hizon. At ako naman po si Sonia P. Soto. Pinagkakatiwalaang puwersa sa lokal na pagbabalita. Kabalikat sa serbisyo publiko. Kakampi ng mamamayan ng Central Luzon. Ito ang CLTV News and Current Affairs.